Usa kaming gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sa ninyo mga katahuran. Magandang gabi po sa inyo, pati sa ating mga pamangkin. Ayan, sa ganitong oras siguro, no? Meron pa bang pasahero call? Yung mga taxi drivers, siguro mga ganitong oras nakatambayan dito sa may terminal. Awards, no? Habang nakikinig sa atin, nagpapahinga siguro. Yung iba naman nasa biyahe, no? Kumusta naman po, angkol? Bawi na ba? Shout out muna tayo ni Koy Mantilla Arias. Sabi niya, maying gabi pugpod angkol Totoy, maying pagpaminaw nila ni Cyrus Marisal Derizal, Isla ng Limasawa, Southern Leyte. Ayan, salamat Col. Ayan, si Jerry Averilla nakatutoy din sa atin, no? Good PM Toy, paki-shoutout kami ulit dito sa Pulong Tisha, Pulilan, Bulacan, lalo sa mahal kong asawa na si Norme. God bless you. Loyal kami sa inyo. Ayan, salamat si Ged Senyer. Good evening, idol. Pa-shoutout po kami dito sa may Pulong Tisha, no? Sa Pulilan, sa mama at papa ko na laging nakikinig. God bless po. And thank you. At siyempre si Marichu Panoga din, always siya nakatutoy sa atin. Pag makabisita po tayo sa may bandang Fairview. Balita ko dinudumog daw yung Belfast Canteen Awards, no? Sarap yung pagkain, no? Ano ba meron dyan? May Paris ba at saka chicken? Napansin ko lang mga kabisyo, parang trending ngayon, no? Kahit alam mo, kahit saan ngayon, no, nagtatayo na ng sariling Paris at saka yung chicken din. Oo, grabe. Ang daming pagpipilian po mga kabisyo. Ayan, siyempre naman mga kabisyo, basahin na po natin yung mga nag-post sa ating fanpage, no? Ang nakalagay po doon ay, anong subject sa school nung araw yung madalas kang nagpapaalam kay teacher? Ma'am, sir, may I go out? Siyempre, bakit, no? Shout out din pala kay Sherwin, no? Sana po mabati dyan si always nakatune in all the way from Milan, Italy. Salamat, Sherwin. Jan, Haiki to Tashi. Ayan, especially kasi mag-research pa. Kunyari, iihi. Ayan. May I go out, ma'am? Magpasirit lang ko. Robert Magkamit, no? Plant pathology. Sabi ni Vincent Montero, real talk. Math at algebra. May allergy ako dyan. Pambihira naman to. Noslen Wagas Calves, no? Sa akin wala kasi sa akin wala, no? Kasi nag-i-enjoy ako lahat ng subjects namin. Awards, no? Ganun dapat yung mindset mo mga kabisyo, no? Minsan din kasi naman kahit na paborito mo yung subject, naapektuhan ka sa sa professor o kaya sa teacher mo. Alam niyo kay Lucio ng kigol na teacher. False Razay Science, dahil nagmamadali para makatigsok sa Danau. Kay sunod ra sa recess para taas-taas ang paglangoy-langoy sa Danau, dayon magpabulad lang sa adlaw para muuga ang uniform og di kasab-an inig uli. Yun nung araw po mga kabisyo. Ikaw siguro angkol, no? Ante, hindi attend ng klase, mamayabas. Yung iba naman mga ligo, no? Maliligo sa ilog. Tapos pinapatuyo lang yung brief. Alangan naman magbe-brief nakahubad. Yung nga naman pag nasa elementary ka. Oo, makikita yung mga nagsiswimming. Nung araw, pisot pa ka. Ayan, Jeffrey Oliveros, Matt Kasekol. Malapit na break at time nun para mahaba. Break ko parang yung jowa ko call sa number B1C. Shout out kay By Greg na hindi na umuwi sa kanila. Grab drive pa more. Ayan. Si Vivencia Doydoy Dosol Galupo, Filipino Idol. Oo, marami siguro, no? Kaya mga Bisaya, dili kayo kay Bao, kayo mo Tagalog, gahig dila. Gahig dila, mayong mutila. Divine Grace Kizo, Matt, ayaw niya. Gina Clava Oko, Matt Idol kay akong otok og akong kigol gisingot ng paminsan. Tagumpay Joe. Ayan, sabi niya, recess, maoy pinakalami toy. Diretsyo nas paniud to, ana na balik sulod sa panghihapon nga subject.
Burgahoy kaayo. Minsan din naman mga kabisyo, no? Kaya napipilitan kang hindi umaattend ng klase kasi nga nagmamadali kang muwi dahil nga yun nga naiipit na, gusto mo nang kumain. Sabi ni JM Mark, Social Studies, kasi after ng lunch break nakakaantok dahil busog. Kailangan pang maghilamos. Yan, oh, naiipit kasi. Sabi ni Red Makepeace Marcelo Mats, Bobo, Bobo ako sa numero. Bogo siguro. Jobert Bertodaso, sabi niya, values kasi para lang kaming nag-prayer meeting. Ganun ba yun? Ayan, si Esor Dacumos, Matt din, ayaw niya. Erwin Cortado, ayaw din yan ng Tagalog. Ayan. Alam mo mga kabisyo, kahit sabihin ko lang, no, yung mga pamangkin din natin ngayon, especially din sa mga uncle tsaka mga auntie ngayon na may mga bata dyan, siguro magkakausapin ka minsan ng anak mo, turuan mo siguro, no? Pero wala ka namang maituturo kasi baka nung araw, kusog kang mamayabas. Oo, kusog kang maghanap ng damang. Ay, naku mga kabisyo. Ayan, no, daghan kayong salamat sa pirming nakatutoy sa programa po natin, no? Sa mga may sakit, no, get well soon to you. At pinagdadasal natin yan. At ako din, isama niyo ko sa pagdadasal, ha? Awards, no? Medyo karat ng tingog ni Uncle Tutoy. Imaginein mo, 50 kapin yung init sa labas. Pambihira. Ano na kaya yung mga driver niyan? Yung kigul ng ating mga driver. Luto siguro, no? Yung mga lagay po ninyo. Sigurong luto, sabi. Ay, nako. Okay, no? At hanggang bukas, pag okay tayo, kumbati pa rin tayo mga kabisyo sa programa natin Totoy na Love. Simula 9 p.m. hanggang 12 midnight. Bukas alas 5 ng madaling araw, makakasama nyo si Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita para sa programang Feel Good Morning. Sa lahat ng mga nakatutoy sa ating programa, ayan, tuloy-tuloy po ang ating tugtugan. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Maing gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!